What's up sa inyo mga kabingga? Okay? So kung bago lang kayo kaya sa akong video, don't forget to subscribe, like, and share. Ikalat niyo sa inyong mga tropa, kapamilya, kapuso, etc. etc. mga kabingga. For today's akong vlog karon mga kabingga, nakoy natay istoryahan, no? Natay istoryahan ani mga kabingga. Kani walay makalupi ani mga bisa pag pinakagahi nga YouTuber diri nga isa ka vlogger diri sa Pilipinas, walay makalupi ani tawanan no? Kay siya man ang pinaka nilalang sa tanang nilalang, isa kun sa tanang nilalang diya. Grabe, saludo kay ko sa imo ha. Ikaw ang tunay na idol ng bayan ng Sanlibutan, no? Walay dili na nato ni dugay-dugay kundi si Boy Tapang. Saludo kay ko sa imo Boy Tapang, no? Grabe jud kay ka kanang dili ang kay basta di lang kay basta pasikat lang ka sa mga social media, kundi naaday kay ginto na kasing-kasing Boy Tapang kay ngano daghan na kay kanatabangan Boy Tapang, no? Grabe jud kay si Boy Tapang. Maingon ako si kaning ka Boy Tapang bisag kinsa pa nagaahamon sa iya ha, no? Wala gyud makalupig si mo Boy Tapang. Ngano ka Boy Tapang, ikaw na gyud ang pinakatapang sa tanang tapang, no? Mura ka o ganang katong gi-endorse na ko nga kape, Trimax Coffee. Tagal ka mura gyud nga nana ko tapang. Ikaw na ang pinakatapang sa tanang tapang, no? Boy Tapang, saludo kay ko si mo Boy Tapang, idol ta ay Boy Tapang, pero dili na ko idol ay ang content. Ang naka-idol ako si Muha imong kamaayo Boy Tapang. Grabe kini si Boy Tapang lagi, no? Grabe kini mo na kung gusto nga sundugon, pero dili na ko sundugon iyang content sa mukha o bisag unsa na lang diha. Akong sundugon ay ang kamaayo, no? Pag ako makita ko sa akong YouTube, sundugon ako ng mga hatag mga nilalang kanang mga palipay sa mga katauhan na anak kong sundugon sa pero di na ko sundugon yung content, di gina makayon Boy Tapang. Isa lang ako maminsahe sa mga Boy Tapang, idol na idol tika unta makapapicture yung ko si mga Boy Tapang. Kung makita ka Boy Tapang, magpapicture yung ko si mo kay grabe juga ikaw ang pinakamalupit na YouTuber, pinakamalupit na vlogger diri sa Pilipinas lang kay syempre di man to ninyo maabsan to mga YouTuber sa ibang bansa, mas kuya mo ito kung ikaw ang pinakamatapang, mas tapang man sa tanang tapang mo mga YouTuber sa gawas, di man to ninyo makaya. So ikaw na gyud, ikaw na gyud ang pinakamalupit diri nga mga YouTuber bisan paugin sa tanang kanang mga sa tawa ganing sa prank diri sa mga prankers ang tukumi man tingalan kay ang tukumi kakaya kanang tukumi sa imong kanimong ginabuhat Boy Tapang. Wala ay dili isla kakaya nagay to nagsansuso sa imuha, pero wala man ikaw naging pinakamatapang sa tanang matapang. Pero actually ang tukumi, idol ako ng tukumi, nagatanaw ko sila mga prank, no? Mga kuan, idol ako ng tukumi, idol po na ako ng mga toko, no? Pero si Boy Tapang dito, di kita magsintro ka Boy Tapang, you're the man, no? Ikaw na gid ang pinakamatapang sa tanang natapang sa balat ng YouTuber sa buong Pilipinas. Wa nagilain Boy Tapang kundi ikaw na gyud. Ikaw na pinakamalupit, pinakaastig sa tanang astig. Tatagal ka ba Boy Tapang? Ikaw na gyud, you're the best.